it's me again, it's Xyra B, and welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, I'm going to share to you guys, huwag tayong mag-English. I-share ko po sa inyo kung anong ganap ngayong araw na to. At intram po namin, Happy Intramural Meet, Ballesteros Xyra University, Ballesteros Campus, yay! So, ayun na, katatapos lang po ng opening at hindi po ako nakapag-intro doon kasi alam niyo na guys, sobrang mahiyain po ako. Sobrang mahiyain po ako. Madaming tao at hindi ko po kayang ganto-ganto. So yun guys, nandito na po ako ngayon sa area namin. Nahiya ako magsalita ng madaming tao sa totoong buhay. Pero kukunti na yung tao kasi lunch na. So yun, mag-shoot po ako. Tangent yellow. Tangent yellow.
Tama-tama ko dapat agaw attention ka din yung kaya nagpa-plus-plus ka lang.